Magandang araw po sa inyong lahat. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayon ay ipagpatuloy natin ang kwento ni Ronald. Habang nakikipaglaban si William sa kanyang pamilya, ay palagi itong sumigaw sa akin na umalis na raw ako. Ronald, umalis ka na at pabayaan mo na lang ako rito. Sigaw pa noon ni William. Sa mga oras na yun, Miss Selena, ay sa palagay ko ay matatalo nila si William. Kaya dali-dali akong nagtago sa maraming halamanan. At iyon na nga, Miss Selena, ay kitang-kita ko kung paano nila pinagtulungan si William. Nanginginig ako sa takot nun, Miss Selena. Dahil kahit kamag-anak nila, ay kaya nila itong saktan. Gustuhin ko mang tumakbo noon, subalit pinangungunahan ako ng takot. Dahil baka may makakita sa akin na kamag-anak ni William. Kaya minabuti ko na lamang na manatili muna roon at magtago sa halamanan. Kitang-kita ko, Miss Selena, kung paano nila nilantakan ang katawan ni William. Wala na si William. Wala nang kaibigan ko. Anong gagawin ko ngayon? Agad naman akong natigilan, Miss Selena, nung bigla itong sinunggapan at sinundan pa ng saksak ng mga nilalang. Iyak ako noon ng iyak sa sinapit ng aking kaibigan. Hindi man lang ako nakapagpasalamat sa kanya bago ito mawala. Walang ano-ano ay pinagtulungan ang kanyang katawan sa kanyang kamag-anak hanggang sa hindi ko na masikmura pa ang kanilang ginawa sa katawan ni William. At maya-maya pa ay parang may inaamoy ang kanilang mga kasamahan hanggang sa dahan-dahan itong lumapit sa aking pinagtataguan. Naku, anong gagawin ko ngayon? Parang naaamoy ata ako ng nilalang na iyan. Sa mga oras na yun, ay hinanda ko na ang aking sarili, Miss Selena. At maya-maya pa ay nagulat ako dahil bigla na lang itong tumalon sa aking likuran. Umaangil ito ng malakas at walang humpay sa kanyang paglalaway. Hayop na aswang ka. Hindi ka pa ba nabubusog? Kinain mo na ngayong kaibigan ko. Sambit ko pa nun sa nilalang. Sa mga oras na yun ay hinawakan ko ng maigi ang aking dalang kahoy. Napulot ko ito kanina habang nakikipaglaban si William sa kanyang kauri. Sa mga oras na yun ay hindi na ako nagdadalawang isip na tinaga ang aswang. Subalit sobrang mabilis itong gumalaw. Nagpalinga-linga ako nun sa paligid, Miss Selena. Subalit wala akong nakita, kung kaya't halong kaba at takot ang aking nararamdaman nun. Ngunit naging alerto pa rin ako sa mga oras na yun, Miss Selena. Makalipas pa ng ilang minuto, ay nakarinig ako ng paghuni ng nilalang. Kung kaya't dahil doon, ay nawari ko na sa paligid lang ang aswang at hindi ko na rin natatanaw pa ang kanyang mga kasamahan. Habang nagpalingalinga ako nun sa paligid, ay may biglang dumaan na sobrang mabilis sa aking likuran. Kung kaya't tinatagan ko ang aking loob. Lumabas ka riyan at huwag kang magtago. Sigaw ko pa nun sa nilalang, Miss Selena. At walang ano-ano sa hindi ko inaasahan, Miss Selena, ay bigla itong umatake sa akin. Inakala ko sa mga oras na yun ay iyon na ang aking katapusan. Kung kaya't labis akong nataranta nun, Miss Selena. Walang ano-ano ay mabilis kong hinampalo sa kanya ang aking dalang kahoy. Sakto naman ay natamaan ko ito sa kanyang ulo. Hindi ako papayag na saktan niyo ko ng ganun-ganun na lang. Kailangan ko kayong labanan. Sa mga oras na yun ay hindi rin nakapaghanda ang aswang. Hindi ko ito tinigilan, Miss Selena, hanggang sa nasasaktan ito. Yan ang dapat sa'yo. Sigaw ko pa noon, Miss Selena, at ginamit ko yung pagkakataon para lumayo sa lugar na iyon. Tumakbo ako noon ng tumakbo at hindi na ako lumingon pa. Hanggang makalipas mahigit isang oras, ay nakarating ako sa isang lugar na kung saan ay mayroong maraming ilaw
Marami na rin akong nakikita mga kabahayan sa lugar na iyon. Nasa na kaya ako at anong lugar to? Siguro ligtas na ako rito. Mas mabuti pang humingi na ako ng tulong. Wika ko pa noon sa aking sarili, Miss Selena. Walang ano-ano ay sumigaw ako at humingi ng tulong. Tulong! Tulungan niyo po ako! Tulong! Sigaw ko pa. Sa mga oras na yun ay nakikita ko ang mga tao na nagsilabasan na sa kani-kanilang mga bahay. Agad naman akong tinawag ng isang matandang lalaki. Oo, iho. Anong nangyari sa'yo? Lumapit ka rito. Wika pa noon ng matanda, Miss Selena. Hindi na ako nagdadalawang isip pa na lumapit sa kanya. Halika sa loob, iho. Dito tayo mag-usap. Ano bang nangyayari sa'yo? Bakit hingal na hingal ka? At pawis na pawis? Saan ka ba nanggaling? Galing po ako sa kaibigan ko, Manong. Inimbitahan niya sana ako sa fiesta. Ngunit niluloko lang pala niya ako. Pero kahit ganun pa man, ay pinagtatanggol niya pa rin ako sa kanyang mga kamag-anak. Kaya't nagpapasalamat pa rin ako sa kanya. Wika ko pa noon sa matandang lalaki. Tama ka, iho. Dito sa lugar namin ay marami ng aswang na nakatira rito. Kaya mag-iingat ka sa susunod. Huwag ka nang basta-bastang sumama kahit kanino. At higit sa lahat, ay kilalanin mo muna ito ng maigi. Wika pa noon ang matanda sa akin, Miss Selena. Buti na lang ay mabait ang matanda. At doon ako nagpalipas ng gabi sa kanila. At nang sumapit ang umaga, ay umalis na ako sa kanilang bahay. Labis ang aking pasasalamat sa kanila. At nang mamadali na akong umuwi, dahil sigurado ako na nag-alala na ang aking lola roon. Nang malapit na ako sa aming bahay, ay natatanaw ko si lola at kitang-kita ko sa kanyang mukha na sobra itong nag-alala. At nung pagkarating ko mismo sa bahay, ay agad kong ibinalita sa kanya ang nangyari. Sobra itong nag-alala sa akin, Miss Selena. Buti na lang daw ay nakatakas ako. Hindi rin daw nakatulog si lola buong magdamag dahil bigla na lang daw siyang kinabahan sa mga oras na yun. Tama raw ang kanyang kutob at labis-labis ang kanyang pasasalamat. Naligtas akong nakauwi. Simula noon, Miss Selena, ay hindi na ako pumupunta sa mga malalayong lugar, lalo na pag may fiesta. Dahil palagi ko pa rin naalala tungkol sa nangyari sa akin. Hanggang dito na lang po, Miss Selena. Lubos na gumagalang, Ronald.